Dalang salita ng Diyos, dalhin natin pinagpalang mangaral. Rito po ang beloved preacher, Brother Joben Per. Palakpakan natin ng malakas ang ating praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalain, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan tagalay po namin sa mga oras at buhay. Bumula sa iyo, pagkataong binibigay mo kami sa amin, kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo. Sa buong araw, tumala pa yung bawang at sa pandalangin ng aming iginagalap, minimum Evangelista Will Estrada Almeida. Ayon po mga minamahal na manggagawa, humingi kami kapatawaran. Sa mo kami nasubukan si pagkasala sa iyo, patawarin mo ang bawat isa sa aming mga Panginoon. Huwag mo naman tignan namin kung pagkasala ko yung puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat, mga Panginoon, sa pag-aaral ng mga salita, lagsay mo salita, patabang lingkod sa ganang aking walang magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan, with gamitin mo dala yung papapalang espiritual, sa ipong mga kapatid sa dako ito. Pagpalain mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong adlang, demonyong antok, gawa ng kaaway, we come to cast out and the mighty Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. At muli, bago po lahat mga minanais ko rin pong bumati sa magandang hapon sa ating po mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal na talagang tayo po lubos sa pinagpala sapagat sabi nga dati ng ating beloved preacher kanina, dati-dati Maynila lang yung ating pong banal na gawain. Pero dahil sa pagtatapat ng mga anak ng Diyos, umabot hanggang sa San Carlos City, sa Pangasinan, ang dami. Amen? And even abroad, mga minamahal, nandoon ang ating pong mga banal na gawain upang abutin ang ating mga minamahal na kababayan, ating mga minamahal na mga tao na talagang sila rin po makakilala sa ating pong mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, at also with our beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong pag-aralan ngayon, mga minamahal, amen, ang ating pong nais ng ating mahal na Panginoon na ipaabot sa bawat sa atin. Lahat po muna ng handa makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kunin na po natin at mga Biblia. Narito ating mga kapatid pakibasa, ating pungo ng talata, Aklat ng Pilipos, Kabanata 3, talatay 13 hanggang 14. Amen. Dito po sa aklat po ng Pilipos, sa kabanata po ay 3, sa talata po ay 13 hanggang 14. Mga kapatid, hindi ko pa inaaring inabot, datapwat isang bagay ang ginagawa ko, na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Palakpak ng inaantok yan. Amen? Dapat mga anak ng Diyos, excited parati pagdating ng banal na gawain. Amen? At dito sa talata, mga minamahal na ating pong nabasa, atin munang pamagatan, maximizing our potentials. Alam po ninyo, mga minamahal, sino makapagsabi na hanggang sa kaano na tayo ngayon? Like for example, we decided na, ako'y mga awit lang ngayon. Ginaganon natin. Ako'y manunugtog lang ngayon. Ako'y magiging manggagawa lang ngayon. Ako'y magiging ordinaryong Kristiyano lang ngayon. Amen? Nilalang lang natin ang isang napakagandang profesyon at pinakamataas na profesyon na ito po, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, dakilang pagkasasordote, pagkatawag sa atin ng ating mahal na Panginoon. Nilalang lang natin. Amen? At sometimes, sabi nga, hindi natin may pagmalaki na tayo mga Kristiyano eh. Amen?
some of us, until now, yung kapitbahay natin, di na alam na tayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit? Pagdating ng linggo, nandito tayo, talagang we are on fire. Pero pagdating sa bahay, walang pagkakaiba sa buhay na mayroon ng sanlibutan. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal, ang sabi diyan, we have to maximize our potentials. Ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, mga kapatid, talagang maingay talaga. Amen? Kung ano ginagawa niyo sa likod, mga minamahal, itigil muna. Amen? Sapagkat napakahalaga. Amen? Ang pakikinig ng salita ng Diyos. Amen. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi diyan mga kapatid, hindi ko inaring inabot datapwat isang bagay ang ginagawa ko, na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Ito po yung sinasabi ng Biblia, mga minamahal, na things that we already did in the past. Yung mga ginawa na natin nung nakaraan. Sabi niya, tapos na yan. Ano pang pwede kong gawin, mahal na Panginoon? Ano pang mga potentials na pwede kong gawin para mapaglingkuran natin ang ating mahal na Panginoon? So hindi ibig sabihin, nung ikaw ay nakakilala 1990, ay isa kang ordinaryong Kristiyano, ang ministeryo mo hanggang ngayon ay ordinaryong Kristiyano pa rin. Sapagkat mayroon kang potensyal, kapatid. Hindi po pwedeng nung ikaw ay nakakilala, mga minamahal, ay instrumentalist ka. Hanggang ngayon, instrumentalist ka pa rin. Amen? Mayroon na dadagdag dyan. Maring patuloy ka nagiging instrumentalist, pero dadagdagan ang potensyal mo. Ginagamit ka na ngayon sa pagpapaawit, ginagamit ka na ngayon sa pagbibigay, ginagamit ka na ngayon sa pangalan salita ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung kahapon, mga minamahal, at ngayon, pag pinagkumpara mo, hindi na pareho. Bakit? We have our potentials. Ang tanong, mga minamahal, alam na ba natin ang ating po mga potentials in our service with God? Alam na ba natin, mga minamahal, anong kaya natin? Amen? O hinahanap ba natin kung anong kaya natin gawin, mga minamahal? Ang ilan tinatakbuhan ang oportunidad. Ang ilan tinatakbuhan ang kanilang katawagan sa mahal na Panginoon. Ang ilan, mga minamahal, inaantok ngayon. Sayang kayo. Pag nagpagod kayo kapag tapos tutulugan nyo lang ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi ka tinawag ng Diyos para matulog lang. Tinawag ka ng Diyos para maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Some finds conflict or sabi natin hindi magtugma sa word na tinatawag na contentment. Minsan kasi meron tayong kapatiran kinausap ko. Sabi ko, mga kapatid, nakita niyo yung panawagan ng ating beloved Lord and preacher. Yan sabi tayo, maging mga awit tayo. Alam niyo sinagot niya sa akin, mga minamahal? Sabi niya, kasi Brad, makontento na ako sa kung anong meron ako ngayon. Kasi sabi ng Biblia, be contented of what you have. Grabe. Talagang mag-ingat-ingat talaga tayo, mga minamahal. Atin munang basahin yung ginamit niyang talata, mga minamahal. Amen. Unang Timoteo, kabanata 6, talata 6 hanggang 7. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, kapitulo 6, ang talata po ay 6 hanggang 7. Ganito po dyan sabi, dadapot ang kabanalan ay may kasiyahan, ay malaking kapakinabangan, sapagkat wala tayong dinalang anuman sa libutang ito at wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At sabi ng English, but godliness with contentment is great gain. Kaya sabi niya, ay, kontento na ako. Amen? Dito, upo na lang ako. Kasi sabi naman, basta importante, kontento ka na eh. Sometimes, ginagamit natin ang salita ng Diyos para malayo tayo doon sa kalooban talaga ng ating mahal na Panginoon. Ingat tayo diyan, mga minamahal. Amen? Sabi ko nga kanina sa ating mga beloved elders, tatlong mga bagay ang matinding ginagamit ng Diablo para tayo ay lituin. Unang-una, sabi nung kinukso niya, mahal na Panginoong Hesus,
Nung siya doon sa ilang, sabi niya, gutom na gutom ka. Gawin mo yung bato na tinapay para makakain ka. So number 1, para sa sarili. Kain. Health. Amen? So kapag narinig mo yan, ay, kayo mo, wala namang masama. Kuan, di ba? Hindi ako pwede mag-overnight dahil ako ay, magkakasakit. Amen? Pangalawa, ano sinabi ng Diablo sa mahal na Panginoong Isus? Sabi, sige, kung ikaw at totoong anak ng Diyos, tumalon ka. Dahil ayon sa kanyang salita, magbabantay ang anghel upang hindi matisan yung mga paa. Grabe! Gumagamit si Diablo ng salita ng Diyos. Pero, iniikot niya yung katotohanan. Mga minamahal. Ganon din ang nangyayari sa atin kuminsan. Ay, sabi doon, be contented lang ako eh. Kaya upo na lang ako. Amen? At ang pangatlo, na pagkatanda natin mga minamahal, sabi niya ng Diablo, lahat na nakikita mo ibinigay sa akin, ibibigay ko yan sa iyo, mga kayamanan na yan. Sambahin mo lamang ako. So yun ang tatlong mga pakaingatan natin. Lahat ng yan, kung yan ay hindi mo ikawawala sa mahal na Panginoon, paglilingkod mo, masasabi nating pagpapala yan. Pero kapag lahat ng yan ay dahilan para ikaw ay mawala sa paglilingkod, hindi yan pagpapala. Silo ni Satanas yan. Mag-ingat ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Pag sinabi nating contentment, mga minamahal, na ayaw na nating mag-strive, ang sabi niya, state of being at peace, rested and satisfied. O sige, good, nasa gilid ka lang, hindi ka napapagod, okay na yan. Importante, nandito ako Linggo, Miyerkules, Biyernes. Amen? Okay na yan, bawal ako, panawagan kayo ng sounding, wala, okay na, hindi na ako makikisama dyan. Importante, dito lang ako. Contented, pero baliktad. Amen? Ang sabi diyan, pag contented daw, it is being appreciative of what you have and not focus on what you don't have. Ang ganda-ganda. Contented ka na. But take note, mga minamahal, ang sabi diyan, some Christians misunderstood what is contented. Sapagkat meron tayong tinatawag na contentment na dapat sometimes kontento tayo sa kung anong meron tayo. Pero hindi tayo magiging kontento sa anong pwede nating gawin. Sapagkat sabi nga ni Pablo, kinakalimutan ko yung nagawa ko na. Tinutungo ko ng mabilis ang kalooban ng Diyos sa akin. Hanggang sa maabot ko ang gantimpalang ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kapag ang Kristiyano, mga minamahal, kontento na tagapakinig na lamang, ilang beses na tinawag para magpatotoo, ayaw, grabe ang himalang ginawa sa kanya, ay mag-isip-isip tayo mga minamahal, sapagkat hindi binigay ang himala dyan para itago mo. Tinanggap mo ng libre, ipapamahagi mo yan ng libre. Palaman po natin ating malabay noon. Bahala ka. Nakita niyo yung may kayamanan, yung talento, ibinigay. Di ba? Ang ginawa ng isang alipin, ibinaon niya. Di man lang niya pinamalakaya, yung binigay sa kanya. Ano sabi ng malapay noon? Lahat na meron ka kukunin. Baka mamaya mawala yung kagalingan ng mga sakit mo. Bumalik yung karamdaman mo sa kakangangawa-ngawa. Amen? Bakit? Tinago mo eh. Amen? Imbis, ibinigay ang pagpapala na yan for the glory of God. Anong ginawa mo? Itinago mo kasi. Dahil, kontento ka nang nakaupo. Kontento ka nang nakatulog. Kontento ka nang nananahimik lang. Kontento ka nang kung anong mission gusto mong gawin. Hindi ka nakikinig sa pastor natin. Hindi ka nakikinig sa mga nangasiwa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang Kristiyano daw ay, sometimes tayo mga minamahal, kontento na tayo just attending church service. Kadalasan ng mga nanlalamig ay kapag walang ginagawa pagdating ng church service. Pag wala kang ministeryo, wala kang ministry, pagdating sa nagawain, ay, maniwala ka, asahan mo yan. Manlalamig ka. Bakit?
Ang sabi ng Biblia, kindly, aklat ng ikalawang Timoteo, ang kabanata ay 1, talata ay 6. Amen. Ganito po pagkasabi, dahil dito ay pinaalala ko sa inyo na paningasin mo ang kaloob ng Diyos na nasa iyo sa pamamagitan ng pagpapatong ng aking mga kamay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, pag-ibalik sa English, mga minamahal, sabi diyan, wherefore, I put thee in remembrance that thou stir up the gift of God. Ba't sinabing stir up, mga minamahal? Amen? Amen? Bakit sinabing kailangan haluin mo yung ibinigay sa yung talento ng ating mahal na Panginoon? Dahil ayaw ng Diyos, mga minamahal, na maging stagnant ang isang Kristiyano. Amen? Ayaw ng Diyos ng isang Kristiyanong tinawag niya na kung anong meron yung unang step niya ay hindi man lang, wala mag-growth na nangyayari sa kanyang buhay. Matitisurin nung baby in Christ hanggang ngayon, matagal na sa pagiging Kristiyano, matitisurin pa rin. Amen? Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, ang Kristiyano ay lumalago. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, kapag sinabing stir up, mga minamahal, ibig sabihin, hanapin mo anong potensyal na kaya mo pang gawin. Tagatugtog ka ngayon, isa ka sa miyembro sa mga musicians. Anong kaya mo pang gawin kapag ikaw na ay isang musician sa ngayon? Worker ka ngayon. Tinawag ka na mahal na Panginoon. Ano pang pwede mong gawin para yan ay magamit ka ng totopan ng ating mahal na Panginoon? Ang ating mga nangunguna, mga minamahal, nagsimula naman yan na hindi naman mga worker. Pero nung tinawag sila, mga minamahal, anong ginawa doon? Nandoon, talagang tagalinis. Tagapunas. Amen? Amen. Tagalinis ng CR. Amen? Oh, tapos mamaya, nagpapaawit na pala. Mamaya, tumutugtog na. Maya-maya, inutusan na sa Bible study. Mamaya, mga minamahal, nagpapatanggap na. Mamaya, mayroong bautismo. Mamaya, preacher na. Glory to God. Pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng pare-pareho yan. Sapagkat ang sabi ng Biblia, you have to maximize our potentials. Bawat isa kailangan ng Diyos sa kanyang banal na ubasan. Hindi po pwedeng mananahimik ang isa. Sapat ang sabi ng Biblia, meron tayong kanya-kanyang regalo galing sa mahal na Panginoon. Kung ano yan, nasa atin yan. Kung paano natin ito palaguhin. Kaya stir up. Pag sinabing stir up, mga minamahal, enhance. Enhance mo kung anong meron ka. Amen? Kung ikaw ay mga aawit ngayon, mga minamahal, ano pwede mo pang gawin para maging kapaki-pakinabang ka sa banal na iglesia na mahal na Panginoon? Ano pang gagawin ko, brother? Ang awit soloista na ako Anong gagawin ko pa Baka naman pag soloista ka ngayon, umaawit ka na lang ng umaawit lang. Hindi ganon. Dapat pagiging soloista, mga minamahal, kung ikaw may pinagpala, o pagiging mga awit, sigurado mo kapag umawit ka sa mahal na Panginoon, ang nakikita sa bawat galaw ng mensahe na sinasabi mo sa iyong mga awitin, hindi ikaw, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po, mga minamahal, ay gumagawa ng sarili natin, hindi natin na ibibigay ang kapurihan ay sa Diyos. Matagal ka man diyan, umabot ka na 1 buwan, hindi mo mararamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bakit? Ginagamit mo ito. Hindi ito. Ginagamit mo katalinuhan. Hindi ang iyong pagiging submissive sa mahal na Panginoon. Pag ikaw ay nagpagamit sa Diyos, huwag ito ang iyong ipagmalaki. Ang ipagmalaki mo ang Diyos na tumawag sa iyo. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, ating basahin dito,
Ikalawang aklat kay Timoteo, Kabanata 2, talata 21. Kindly. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kabanata 2, talata 21, kung ang sino man nga ay malinis sa alinman sa mga ito, ay magiging sisidlang ikapupuri, pinakabanal, marapat gamitin ng may-ari, nahahanda sa lahat ng gawang mabuti. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ulitin natin mga minamahalan sa Tagalog, kindly. Sabi yan, kung ang sino man nga ay malinis. Pag sinabing malinis mga minamahal, nothing. Wala kami pag malaki. Yung profession mo, pagiging nyero, kalimutan mo yan. Pagiging attorney, kalimutan mo yan. Come to Jesus as you are. Amen. Amen. At doon malulugod ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan mga minamahal, alinman sa mga ito ay magiging sisidlang ikapupuri. Grabe. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya yung mga nagsasabing, kailangan ko matapos muna ang aking pag-aaral bago ako maging choir, bago ako maging worker, bago ako maging mangaral. Tumigil tayo mga minamahal. Dahil hindi kailangan ng Diyos ang mga matatalino. Ang kailangan niya, mga minamahal, ay mga taong gustong sumunod sa kalooban ng Diyos. Diyos ang nagpapatalino. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Totoo yun, mga minamahal. Ang Diyos ang nagpapatalino. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay lumapit sa mahal na Panginoon and knowing, we wanted to know the potentials that we have, tinan niyo yung mga tao, mga minamahal na nasubukan kung papaano lahat ng bagay, aspeto ng bagay. Sila po ang ginagamit na grabe na mahal na Panginoon. Basahin natin mga minamahal ang ikalawang aklat ng Korinto. Ang kabanata ay 11, talata 24 hanggang 27. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang Korinto, Kapitulo 11, ang talata po ay 24 hanggang 27. Ito pong sinasabi, sa mga Hudyo ay may kalamang tumatanggap ako ng tiga-4 na palo, kulang ng isa, maikatlong ako'y hinampas ng mga panghampas, minsan ako'y binato, maikatlong ako'y nabagbag, isang araw at isang gabi na ako'y nasa kalaliman ng dagat. At sa mga paglalakbay ay madalas sa mga kapanganiban, sa mga ilog, sa mga kapanganiban sa mga tulisan, sa mga kapanganiban sa aking mga kababayan, sa mga kapanganiban sa mga hintil, sa mga kapanganiban sa bayan, sa mga kapanganiban sa ilang, sa mga kapanganiban sa dagat, sa mga kapanganiban sa gitna ng mga bulaang kapatid, sa mga pagpapagal at sa pagpaparamdam, sa mga pagpupuyat ay madalas, sa gutom at uhaw, mga pag-aayuno ay madalas, sa mga ginaw at kahubaran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino nakakaalala lahat ng ginawang pagpapala ng Diyos sa kanyang buhay mula last week hanggang ngayon? Di nga natin may kwento mga minamahal na nagising tayo, ready na yung ating ulam. Hindi natin may kwento mga minamahal na nagising tayo, meron tayong pamilyang umingiti sa harapan natin. Hindi natin may kwento mga minamahal na ang ating bahay, na dati-rati wala kang bahay, meron kang bahay ngayon. Maraming tao walang bahay. Hindi mo may kwento man lang yan, mga minamahal, na nagkaroon ka naman sa lapi para magamit po pamasahe man lang o pambili ng kung anong merong gusto mong bilhin. Bakit? We forget things God is doing to us. Kinakalimutan natin ang mga ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Because we thought it's just normal. Diyos ka kasi, dapat pagpalain mo ako. Sino tayo para magsabi ng ganyan? Hindi tayo karapat-dapat ni pansinin man lang ng Diyos. Pero inibig at minahal tayo ng ating Diyos na buhay. Amen? Pero anong ginagawa ng mga Kristiyanong given the opportunity ni magawang pasalamatan ng ginagawa ng Diyos sa kanila, kinakalimutan nila. Amen? Anong meron ka ngayon, kapatid? Meron kang kalakasan, wala kang karamdaman, o tinan mo bakit mo tinutulugan ng Diyos? Kung totoong nagpapasalamat ka sa mahal na Panginoon, hindi mo maisip o maramdaman na ikaw ay antukin pagdating ng pangungusap natin sa mahal na Panginoon. Bakit?
you have that gratefulness. Nandun ang pagpapasalamat mo sa Kanya. Dahil of all people, ang ilan, tatatlo ng hininga sa oras na ito, ikaw ang lakas-lakas mo pa. Palakpakan po natin ang ating balabay noon. Everybody shout, praise the Lord! Tingnan nyo ang Kristiyanong tunay, mga minamahal. Bawat minuto, bawat kanyang experience, kanyang hindi mawala sa kanyang isipan. Ang sabi niya, kindly, sa Tagalog muna, mga minamahal, sa mga Hudyo, makalimang tumanggap ako ng tig-4 na palo. Kulang ng isa. Tinan mo, nalaman pa niya, ay kulang pa ng isa. Amen? Alam na alam niya, bilang na bilang niya. Kindly, makaitlong ako'y hinampas ng panghampas. Minsan ako'y binato. Amen? Kaya tuntua ako kapag may nagpapatutumaw minamahal, nung kami ay naghayo, hinabol kami ng aso. Kinagat ako ng aso, pero ngayon, pinag-ingatan pa rin ako ng mahal na Panginoon. Palamahan po natin ang ating Panginoon. Ganun ang Kristiyano. Amen. Ang dami-dami natin pagpapalang, hindi natin maikwento. Bakit? We are not doing our potentials. Maraming, sabi nga ng ating kapatid ng overnight, much is given, much is required. Kung marami kang pagpapala natanggap, marami kang dapat ikwento para purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang sabi niyan, makaitlong ako'y nabagbag, isang araw at isang gabi na ako'y nasa kalaliman ng dagat. Grabe! Sa mga paglalakbay ay madalas. Amen? Amen? So kapag inutusan ka parati sa Bible study, magpasalamat ka, ikwento mo. Madalas ako sa Bible study doon sa ating banda na gawin sa Umingan. Madalas akong ginagawa dyan sa mga Bible studies natin. Ikwento mo, bakit? Pagpapala yan. Galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa mga kapanganiban, sa mga ilog, sa mga kapanganiban, sa mga tulisan. Ibig sabihin, umabot sila hanggang bundok. Nandun ang mga tulisan. Sa mga kapanganiban, sa aking mga kababayan mismo. Sa mga kapanganiban, sa mga hintil, yung mga taong walang Diyos sa puso. Sa mga kapanganiban sa bayan, sa mga kapanganiban sa ilang, sa mga kapanganiban sa dagat, sa mga kapanganiban sa gitna ng mga bulaang kapatid. Pati yung mga kapatid natin, mga minamahal, sometimes may fake na kapatid. Amen? At sometimes ibinibinta nila yung kanilang kapatid, mapahamak lang at tuwan-tuwa yan kapag napahamak yan. Ang totoong kapatid nagmamahal sa kanyang kapatid. Palabahan po natin ang ating malabay noon. Ang totoong kapatid na nasa kanyang puso ang Diyos. Kapag yung kanyang kapatid ay nalulungkot, nakikilunggot at nakikilumbay. Amen? Kapag ang kanyang kapatid ay pinagpala, totoong nakikisaya at hindi naiinggit. Yun ang totoong pinagpalang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Everybody shout, praise the Lord. Sa pagpapagal at sa pagdaramdam, nasakta ng Kristiyano, pero hindi niya nakakalimutan. Amen? Kasi napagtagumpayan niya yun sa tulong ng mahal na Panginoon. Sa mga pagpupuyat ay madalas. Sabi ng ilan, di naman kailangan na yung overnight eh. Oh, bakit nagpupuyat ang totoong Kristiyano? Amen? Sabi diyan, sa mga gutom at uhaw, di naman totoo yung fasting eh. Oh, akala ko ba gusto nating hanapin ang katotohanan? Hindi ako nagsabi niyan. Basahin niyo yung Biblia, si 2 Korinto 11:27. Baka iba yung Biblia niyo, mga minamahal. Pero itong totoong salita ng Diyos, King James Version, ang sabi niya, mga minamahal, mga pag-aayuno ay madalas sa ginaw at sa kahubaran. Kapag ating naaalala lahat yan, ang sabi ng Biblia, magiging isang maximized potential magagawa mo sa iyong buhay. Amen? Bakit? Kasi kung naalala mo lahat yung mga pagsubok na pinagdaanan mo,
At ngayon, sitting pretty ka na, hindi ka aantukin. Dati-rati, ang aking karamdaman, ako ay mamamatay na pero pinagaling ako ng Diyos. Imposibleng antukin ka diyan. Dati-rati ni magkain, wala akong makain. Dati-rati ni mga bahay, wala akong bahay. Dati-rati, ang bahay ko kubo lang. Sa gilid lang ako nakatira. Pero ngayon, pinagpala ako ng malapay. Dati-rati, walang sasakyan. Pero ngayon, pinagpala na ako ng malapay noon. Kasi, makukumpara mo ang buhay ng isang tunay at pinagpalang Kristiyano doon sa Kristiyanong hindi niya naaalala yung ginawa ng malapay noon. Kaya nanlulupaypay ang Kristiyano, kapatid, nakakalimutan natin ang ginagawa ng Diyos sa atin. Totoo yan. Pero ang mensahe ng Diyos, para ma-reach mo ang potential, maximum potential mo bilang Kristiyano, huwag mong kalilimutan ang mga ginawa ng Diyos sa iyo. Amen? Malakas lang ang loob nating tumayo dito kapag tayo may bagong sasakyan. Malakas lang ang loob natin dito kapag tayo na-hire sa trabaho, na-increasean ng ating sweldo, nakabili ng lupa, meron tayong bahay, meron tayong mga pagpapala, pinagpalat ang aking mga anak. Malakas tayong tumayo diyan. Pero kapag tayo ay nasa pagsubok, nabangga, o nagutom, pero pinrovide na malapay, nakakalimutan nating ikwento yan diyan. Bakit? Nagagalak lang tayo sa pagpapala, pero nakakalimutan natin na sa bawat pagsubok, nandoon ang pagpapala dahil hindi tayo pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo daw po, kapag tayo po, mga minamahal, ay umabot sa bagay na akala natin everything is okay, huwag tayong maging kampante. Isipin mo kung paano tayo pinag-iingatan ng Diyos. Amen? Alalahanin mo yan. Basahin natin Proverbs chapter 30, ang kabanatay 7 hanggang 9 o 8. Dalawang bagay lang ang hiniling ko sa iyo. Hanggang 9. Huwag mong ipagkait sa akin bago ako mamatay. Sa 8, ilayo mo sa akin ang walang kabuluhan at ang mga kasinungalingan. Huwag mo akong bigyan ng kahit karalitaan o kayamanan man. Pakanin mo ako ng pagkain na kailangan ko. Sa 9, baka ako'y mabusog at makaila sa iyo at magsabi, sino ang Panginoon? O baka ako'y maging dukha o magnakaw ako at gumamit sa paglapastangan sa pangalan ng aking Diyos. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Tingnan niyo kung paano tayo manalangin, mga minamahal sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, bigyan mo ko ng kakainin ko, pagpapala, bigyan mo ko ng blessing, bigyan mo ko ng puro bigyan. Walang masama doon. Amen. Pero sabi ng Biblia, sabi ng talata, mga minamahal, 2 things have I required of thee. Nanalangin sabi mo, deny me them not before I die. Remove from me vanity of life. Sa Tagalog nga, sabi niyan, 2 bagay. Ilayo mo sa akin ang walang kabuluhan at ang mga kasinungalingan. Sabi niyan, huwag mo akong bigyan ng kahit karalitaan o kayamanan man. See? Huwag mo akong bigyan ng grabing mahirap. Huwag mo rin ako masyadong payamanin. Ganon daw ang tamang panalangin. Kaya nakita nyo, our Father, give us this day our daily bread. Hindi niya sinabing, give us our 10 years bread. Kasi, ayaw niya na masyadong maraming pagpapala. Ayaw rin niya siyempre ng grabing hirap na hirap ka. Ganon dapat ang panalangin ng mga anak ng Diyos. Bakit? Kung may ginagamit ka sa bawat araw-araw, di ka nagugutom.
ipagpasalamat mo yan sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Sabi diyan, pakanin mo ako ng pagkain na kailangan ko. Ha? Anong kailangan mo na pagkain? Sige, kayang kaibigayan, mahal na Panginoon. Ang masama pag ang hinahanap mo, gusto ko litchi plan, gusto ko lechon, kasi yung kapitbahay ko, lechon ang lechon. Kailangan mo pagkain. Hindi masamang kumain ng mga bagay na yun, moderate. From one time or another, okay lang yan. Pero yung tayo na po mga minamanay, once na napakarami, hindi na yung need ang kailangan natin, ay magkakaproblema tayo diyan. Amen? Ang sabi diyan, kung totoong gusto mong pagpalain ka, yun lang kailangan mo ibigay ng Diyos. Yun lang ikaw ay sapat para mabuhay. Dumaan ang pandemic, lahat ng tao walang trabaho. Amen? Pero ikaw, buhay na buhay hanggang sa mga oras na ito. Amen? Ang ilan, mayayaman, ang daming pera. Pumunta sa magagandang mga ospital, after 1 week, patay, umuwi sa bahay, abo na. Bakit? Kinremate sila. Pero ikaw, walang masabing pera. Pero bakit buhay ka pa ngayon? Ibig sabihin, pinakain ka ng kailangan mo ng ating mahal na Panginoon. Hindi ka pinabayaan ng Diyos sa oras ng kabagabagan. Amen? Kaliwat kanan namamatay. Pero ang sabi ng talata, ang salot hindi lalapit sa iyong tolda, sapagkat ang kanyang anghel nakapalibot upang pag-ingatan ang iyong kaluluwa. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit daw hindi pwedeng puro kayamanan na lang na napakaraming gusto mo? Baka ako'y mabusog at magkaila sa iyo. Tignan niyo yung mga kapatid natin na pinagpala ng todo, na hindi nabantayan. Nung mayaman na, nakalimutan na napakahalaga ang linggo, napakahalaga ang Miyerkules, napakahalaga ang Biyernes. Dati-dati, maski na pagdating ng Biyernes, maski na pagod, dumadalo pa rin sa overnight. Amen. Pagdating ng linggo, pagkamat napakaraming business, kanilang nire-reject yan. Mas mahalaga ang aking appointment with my God. Nung mainit pa. Di siyempre, pinagpala ng todo. Pero nung pinagpala, sabi niyan, nung ako'y pinagpala, ikinaila na nila ang mahal na Panginoon. Nasaan na sila ngayon? Di natin nakikita. Loobin ng Diyos, kahabagan sila at bumalik pa rin, sapagkat mas mahalaga ang kaluluwa kaysa anumang bagay. Ganon sabi ng mga pastor, kung kailangan magbayad ako ng 1 milyon para sa isang kaluluwa, gagawin ko, maligtas lang ang isang kaluluwa. Tingnan niyo grabing pagmamahal ng pastor, ating mahal na pastor. Amen? Tapos binabaliwala lang natin. Kasi yan ang sabi, huwag masyado. Baga ako'y nagbusog, kapag ako'y nagkaroon ng maraming pera, ay may kaila kita. Kayo mga mayaman, mga pinagpala natin mga kapatid, mag-ingat, grabing panalangin. Bakit? Baka mamaya, masarap pa na tayo sa pagpapala. Mamaya magmalaki na tayo. Amen? Amen. Kasi sinabi dyan sabi dyan, baka kapag ako'y maging dukha, siyempre mahirap na mahirap, at magnakaw ako at gumamit ng paglapastangan sa pangalan ng aking Diyos. Kaya kapag nagpala, mahal na Panginoon, sapat-sapat para sa pangangailangan ng kanyang mga anak. Kung nakita mo yung kapatid mo, dumarami ang kanyang kayamanan, ipanalangin mo ng todo na hindi siya mapunta doon, tingin niya doon sa kayamanan, kundi doon sa nagbigay ng kayamanan, panatili doon. Tanging Diyos lamang. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sapagkat kapag ang binibigay sa iyong pagpapala ay tamang-tama lang, araw-araw nagagawa mong hindi kalimutan yan. Bakit? Sapagkat daily bread. Gusto ng Diyos, pinapasalamatan natin ang ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami mga Kristiyano, hindi marunong mag-handle ng mga pagpapala. Sinabi na natin ito noong nakaraan, during our meeting with our beloved minister, kabagan, isinama ko natin beloved Lord and preacher.
Kaya sometimes hindi natin binibigay, natatanggap pa yung mga pagpapala kasi hindi pa tayo handa. Ang ilan, kapag pinagpala ngayon, di alam kung paano gagawin. Amen? O, pag sabihin sa atin, tanungin tayo ngayon, bigyan kita ng 5 milyon ngayon, anong gagawin mo? Bili ako ng bahay, bili ako ng damit, bili ako ng gano'n. Di man lang makaisip, ibigay ko muna yung 10 bagay tandog ko. Bakit? Hindi alam, i-handle yung pagpapalang meron siya. Pero kung marunong ka nang i-handle ang pagpapala niya, handang-handa ka na. Sabi ng Biblia, bubuksan ng Diyos dungawan sa langit at ihuhulog sa iyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng Biblia, mga minamahal, enriching and maximizing our potentials. Kailangan daw, we need to have a Christ-strengthened life. Anong ibig sabihin ng Christ-strengthened life? Philippians chapter 4, verse 13. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Aklat ng Pilipos, kabanata 4, talata 13. Aklat po ng Pilipos 4, talatay 13. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay aking magagawa dahil sa kay Kristo na nagpapalakas sa akin. Sabi niya, no? I can do all things through Christ which strengthen me. Amen. Amen. Ano ngayon ang hindi mo kayang gawin? Tinatawag ka maging mga awit, bakit ayaw mo pa rin? Mahihain kasi ako eh. Tinatawag ka para ikaw ay manghayo, ba't ayaw mong gawin? Ang kailangan mo lang naman, ikwento mo yung pagpapagaling sa iyo ng mahal na Panginoon. Hindi ka naman kailangan makipagdebate doon. Sasabihin lang sa iyo ng elder na kasama mo, Brad, nakikita mo si brother. Brad, pakikwento mo. Anong kwento mo? Ako po'y may karamdaman dati-rati eh. Sapat, ako po, ganito karamdaman ko, pero nung ako'y naglingkod, ganun lang ang gagawin mo. Hindi mo kailangan magsinungaling, hindi mo kailangan dagdagan. Kung anong ginawa ng Diyos, yun ang katotohanan, yun ang ikwento mo. Diyos ang magpapala sa Kanya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang bawat paghahayo ay katulad lang ng gawain yan. Mayroong MC. Yung MC, taga-introduce ang aking sister na to. May patutuo yan. Pakikwento mo nga, kapatid. Ikaw kasama ka, mga minamahal, magsalita ka, sabihin mo. Pag nagsalita tayo, hindi yung malutay. Sigurado natin kumbinsido tayo dahil totoo nangyari sa atin yun eh. Pero kapag may ubo ako noon, ay wala mangyayari pa ganon. Amen? Dapat daw, sabi niyan, Christ that strengthens me, nothing I cannot do. Walang bagay na hindi ko kayang gawin kapag nasa akin si Kristo nagpapalakas sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Marami diyan tinatawag maging manggagawa, pero ayaw pa rin. Marami diyan sa atin tinatawag maging mang-awit, ayaw pa rin. Ang ilan diyan maging elder, ayaw pa rin. Andyan pwede na maging mangangaral, ayaw pa rin. Bakit? Sinong sinusunod natin? Sabi doon, be an empty vessel, yung ating unang talata. Kapag naging malinis ang ating vessel, tayo'y sisidlang malinis, gagamitin tayo ng Diyos. Doon makikita natin yung grabing paggamit sa atin ng ating mahal na Panginoon. Hindi niya kailangan ng profesyon mo. Hindi niya kailangan ng dami ng pera mo. Hindi niya kailangan ng dami ng network na mayroon ka. Kaibigan na napakarami na kung malalaking mga tao, hindi niya kailangan yan. Ang kailangan niya, dahil ikaw ang tinawag niya, ikaw ang kailangan niya. Ang kailangan niya, magpakumbaba ka lang. Willing to accept the message of God. Kapag ikaw ay handang tumanggap ng bagay na yan, magagamit kang lubusan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Brother, paano ako magiging mga awit? Sintonado yung aking boses. Paano ako magiging mga ngaral? Medyo mahina akong magsalita.
Paano ako magiging giver? Talagang medyo wala akong trabaho. Pero malakas ang katawan. Amen? Amen? Pakibasa natin ito mamaya. Exodo Kabanata 4, talata 10 hanggang 12. Last 4 verses. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 4, ang talata po ay 10 hanggang 12. Ganito po sinasabi, at sinabi ni Moses sa Panginoon, O Panginoon, ako'y hindi marikit mangusap kahit ng panahong nakaraan at kahit mula nang magsalita ka sa iyong lingkod, sapagkat ako'y kimi sa pangusap at umid sa dila. At sinabi sa kanya ng Panginoon, sinong gumawa ng bibig ng tao? That's right. O sinong gumawa ng pipi o bingi o may paningin o bulag sa tao? Hindi ba akong Panginoon? Ngayon nga yumaon ka at ako'y sasa iyong bibig at ituturo ko sa iyo kung ano ang iyong sasalitain. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Yung mga choir na tinatawagan at sinasabihan na ng ating malabato ni preacher, ibinila na nga kayo ng barong. Nakuha na yung barong, hindi pa rin naging mga awit. Amen. Tingnan nyo kung gaano kayo kamahal ng Diyos. We are blessed among all the blessed. Pero inaayawan pa rin natin ang blessing na binibigay ng Diyos. Mahina kang magsalita, mahina kang umawit. Sabi ni Moses, ubid ang dila. Nervyoso. Hindi makapagsalita. Kakausapin niya si Paraon. Sabi ng malapay, sino bang gumawa ng bibig? Sinong gumawa ng kamay? Sinong gumawa ng pipi, bulag? Hindi ba ang Diyos? Lahat na naniniwala dyan, pumalakpak ng malakas at malapay noon. Amen! Anong kinatatakot mo ngayon? Kung pupunta ka doon para ikwento ang kabutihan ng Diyos, wala kang dapat ikatakot. Pero kung pupunta ka doon bilang ikaw isang inhinyero, matakot ka. Dahil hindi ka sasamahan ng Diyos. Pumunta ka doon bilang anak ng Diyos na kinahabagan. Makasalanan, kinahabagan ng Diyos. Dati walang pag-asa, kinahabagan naman. Pumunta ka doon, siguradong pagpapalain ka, sasamahan ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Aklat ng Josue, Kabanata 1, talata 9. Kindly. Dito po sa aklat ni Josue, Kabanata 1, talata 9, hindi ba kita inutusan? Ikaw ay magpakalakas at magpakatapang na mabuti. Huwag kang matakot ni manglupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumaroon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Amen. Sometimes sa atin, kapag narinig natin ang mga talatang ganyan, it's just normal na parang hindi natin pinapansin. Amen. Minsan, alam po niyo mga minamahal, yung aking driver, kumain kami sa Jollibee. Dami namin ginawa. Normal naman namin ginagawa yun. Sa Jollibee, parati, dahil yun pinakamabilis, fast food kasi. Amen. Lumampas na kami ng alas 3, alas 2. Kasi ang daming ginawa. Tapos biglang, nung kumain kami, sabi niya sa akin, Sir, parang masarap yung manok nila ngayon sa Jollibee. Amen? Oo. Sabi ko, pare-pareho naman yan. Bakit? Anong pagkakaiba niyan? Sabi niya, hindi, ibang lasa ngayon. Sabi ko sa kanya, alam mo kung bakit ka masarap na sarap ngayon? Dahil gutom ka na. Sasarap lahat ng ayaw mo kainin kapag busog ka. Pero kapag gutom ka na lahat yan, masarap. Amen? Lahat ng naniniwala dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ganon din ang paglilingkod sa Diyos. Kung gutom ka sa banal na presensya ng Diyos, bawat gawain napakasarap. Bawat gawain espesyal. Wala yung ordinaryong banal na gawain. Bakit? Gutom na gutom ka sa Diyos. Amen. Kung ikaw ay gutom, yung bagay na akala mo normal-normal lang, hindi ka aantukin. Bakit? Because special.
Gutom ka kasi na marinig ang mensahe ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Gusto nyong hindi antukin sa banal na gawain? Gusto nyong atat-atat kayo na dumalo sa banal na gawain? Gusto nyong magkaroon kayo ng kalakasan, mag-enjoy nyo kabutihan ng mahal na Panginoon? Magpagutom kayo parati sa banal na presensya ng Diyos. Hanap-hanapin mo ang kalooban ng Diyos. Bakit? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, aklat ng awit, last 2 verses. Aklat ng awit, 73. Kindly. Aklat ng awit, kabanata 73, talatay 2 hanggang 5. Amen. Aklat po ng awit sa Kabanatay 73, talatay 2 hanggang 5. Dito muna, aklat ng awit 42 muna hanggang talatay 1. Amen. 42, talatay 1. Kung paanong humihingal ang usa sa pagkauhaw sa tubig ng mga batis, gayon humihingal ang aking kaluluwa sa pagkasabik sa iyo, O Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nasasabik na maramdaman ang banal na presensya ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag uhaw na uhaw ka, ibig sabihin, bawat ginagawa, excited kang gumawa. Amen? I can feel Him in my hands. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Ganon ang Kristiyano nung bagong-bago pa kami. Anong ginagawa ng Kristiyano ngayon? I can feel Him in my mind. I can feel Him in my hand. Nasaan na yung aksyon? Kasi nawala yung uhaw sa mahal na Panginoon. Amen? Dati-dati, 1, 2, 3 na awitin, damang-dama mo ang banal na presensya ng Diyos. Nung ikaw ay bagong-bago pa. Dahil uhaw na uhaw ka na makilala ang Diyos. Ngayon, matatapos ang banal na gawain. Ang kilani nato kang hinihikap pa rin. Bakit? Nawala ang uhaw mo sa banal na presensya ng mahal na Panginoon. Whether you accept it or not, it is the reality. Banal na salita ang nagsabi niyan. Amen? Huwag na tayo magbulahan, mga minamahal. Aminin natin. At kapag tayo nag-submit, if we confess our sins, God is faithful to forgive all our sins. Kailangan mo lang aminin sa iyong sarili, kapatid. Sometimes we see things, everything is okay. It is not okay. Kung darating at babalik ang Diyos, ganyan ang ating paglilingkod, mga minamahal. Hindi tayo siguradong tayo makakasama sa rapture of the living church. I tell you that. Kaya lahat tayo magpanalanginan. Lahat tayo, grabe, dapat on fire. Lahat tayo magpalalahanan parati. Lahat tayo, mga minamahal, nandun parati. We exert same effort in one accord. We pray at sasabihin natin ang bawat isa, mas mahalaga yung langit kaysa kung anumang ating gustong gawin dito sa mundong ito. Sapagkat yan ang dahilan kung bakit ang mahal na Panginoon nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Amen? Amen? Nadadivert na ang tingin ng maraming Kristiyano sa makamundong pagpapala. Nakakalimutan nila ang Diyos na nagpala at napakalaking pagpapala na kanda para sa atin. God prepared blessing na hindi pa sumagi sa iyong mata, isipan at puso para sa mga Kristiyano. Despite all na mga nararamdaman nilang pagsubok sa buhay, hindi tumitigil. Patuloy na papakainin, patuloy na papakauhaw sa kaluban ng mahal na Panginoon. Bakit? Ang sabi sa kanilang isipan at puso, mas mahalaga yung pagpapala na yon na inihanda ng Diyos para sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang kailangan mo lang, mga minamahal, learn to seek your potential. Amen? Sa mga tao, mga Kristiyano, na medyo parang napakadaling bitawan ang kanilang katawagan, you still have time. Hanggat hindi dumarating ang Diyos, the door of salvation is open. Hanggat hindi pa bumabalik ang mahal na Panginoon.
ang hindi lang natin masabi, kailan babalik. Mamaya, nagpabaya ka, sayang yung pagod mo. Amen? Kaya sabi pa natin sa atin na mahal na Panginoon, magbantay. Kung mayroon tayong mga sinasabi, mga magagaling, sabi nila, meron pa akong hinihintay na sign. Ala, maghintay ka ng sign. Amen? Amen? Baka kakahintay mo ng sign na tapos na pala yung rapture. Iyon na yung sign. Saka mo nalaman, ay, yung sign, nawala na iba. Ako na lang nandito sa chapel. Akin na lang ito. Yun na yung sign na iwan ka. Amen? Maging matalinong Kristiyano, mga anak ng Diyos. Hindi inubos ng mahal na pastor ang kanyang buhay dito sa earth hanggang sa kanyang siya ginamit na mahal na Panginoon para mabaliwala lang. Sabi, doon sa langit, ipipresent tayo ng mahal na pastor sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ito yung aking kawan sa Jesus Miracle Crusade. Galing yan sa iba't ibang organisasyon, sekta, denominasyon. Mga ilan dyan walang Diyos na kinikilala. Pero tinawag mo sila. Nagsama-sama kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Siguraduhin mong kasama tayo doon. Amen? Dahil kapag tayo naiwan, ang sabi ng Biblia, ito matindi, there will be gnashing of teeth. Yung pag ganon, yung grabe, yung ngipin sa ngipin, gnashing of teeth and great pain ang mararamdaman ng mga taong mabubulid sa impyerno. Pag nandun tayo sa impyerno at naiwan, saka natin maiisip, sana hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Sana hindi ko na ipinagpalit yung aking ginagawang paglilingkod sa kung anumang gusto kong gawin sa buhay ko. Sana tayong lahat ay sama-sama pag bumalik ang Diyos. Tayo lang dito tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. minsan pa mga minamahal. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. For every breath that I am able, I will sing. Oh, the goodness. Lord, worthy to be praised, God. I love your voice. You have led me to the fire, and in darkest night, you're close like no other. I've known you as a father. I know I love you, Lord. the goodness Oh,
God. And all my life, you have been faithful. And all my life, you have been so, so good. And every breath, praise the Lord. And I will sing the goodness of God. And all my life, you have been faithful. And all my life you have It's so, so good. with every breath that I am grateful. I will sing of the goodness of God. Mauhaw ka sa banal na presensya ng Diyos. Magkaroon ka ng kagutom sa salita ng Diyos. Kailangan mo yan, kapatid. Hindi natin alam kailan ang pagbabalik ng Diyos para kunin ang kanyang mga banal. Pero kung noong panahon ng mga apostol, sinasabi nila, the Lord is coming nigh, draw it nigh. Malapit na bumalik ang Diyos. Mas malapit na ngayon, mga binabata. Sabi nga ng awitin, from the moment that I wake up until the day I lay my head, buong araw yan! Pag-iisipan mo, ikikwento mo ang kabutihan ng Diyos! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So, so good. With every breath that I am able, I will sing the goodness of God. And all my life, You have been ikaw wala pa ina. Hallelujah! You have been so Hallelujah! good. I will sing of the goodness of God. Let us pray. Kung sa oras na ito, mga kapatid, matigas pa rin ang iyong puso. Magmakaawa ka sa Diyos. Kung sa oras na ito'y kasinlamig na ng panahon na ang iyong pakiramdam sa paglilingkod sa Diyos, manalangin ka sa Diyos. Kung sa oras na ito, despite sa mga pangungusap ng Diyos, matigas pa rin ang iyong puso, manalangin ka sa Diyos. Hindi tayo tinawag para lang mapunta sa impyerno. Tinawag tayo upang magmana ng buhay na walang hanggan. Heavenly Father, talastas mo ang puso at isipan ng aking mga minamahal na kapatid. May mga panalangin silang ikaw at siya lamang ang nakakaalam.
Alam kong walang mahirap na bagay sa iyo. Pero sa mga kapatid namin patuloy na nagpabaliwala, dinadalangin namin, mahal na Panginoon, mahabag ka sa kanila. Huwag mo silang pababayaan. Bigyan mo sila ng kalakasan, kanila mapagtagumpayan anumang kanilang pinagdadaanan. Iparamdam mo sa kanila gaano kahalaga ang langit na yun ihanda para sa amin. Sidlan mong puso ng kanilang kainitan sa paglilingkod sa iyo. Sa pandalangin ng aming iginagalap minamalabang lista, World Estrada Almeida, ito ang aming samot panalangin. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved newcomers, ating beloved viewers, saan ka man naroon ngayon, napapanood mo ang banal na gawain na ito. Hindi ito disgrasya. Ito'y grasya sa iyo. Ito'y inihanda ng Diyos para abutin ka sa iyong pangangailangan sa oras na ito. Ito'y ginawa ng Diyos para malaman mo na siyang sikay sa isang Diyos na dapat mo sambahin, paglingkuran. Apot ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay, manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Hindi San Pedro, hindi San Nicolas, o kung sino mang santo-santo na yan. Mananalangin ka sa kaisa-isang Diyos. Ang pangalan niya, Jesus. At tutugunin ka ng ating Diyos. Pangalawa, pagsisisi. Kinakailangan tayo magsisi. Walang taong walang kasalanan. If we confess our sins, God is faithful to forgive us all kinds of our sins. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoong Hesus. Acts 2:38. Be baptized in Jesus' name, and you will receive power. You receive forgiveness. Tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Kung paano nanginginig, umiiyak, lumuluha. Ang ilan nararamdaman, parang lumalaki ang mga balahibo sa kanilang buong katawan. Paghipo yan ng Diyos na buhay. Paghipo ng banal na presensya ng Diyos. Ang kailangan mo lang, mamaya kapatid, kung gusto mo magpabautismo ka. Ganapin mo ang buong kalooban ng Diyos. At pagkatapos maganap yan, magpatuloy tayo. Hanapin ang banal na gawain na pinakamalapit. At makikita natin, lalago tayo sa paglilingkod. Tanggapin niyo ang Diyos at mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo rin sa ating mga minamahal na mga bisita. Samahan natin sila, mga minamahal kapatid. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan sa ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Nawa maganap ko ang iyong banal na kalooban ayon sa lahat ng iyong nais sa aming buhay. Ito ang aming samot panalangin sa pangalang Hesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang pumaminamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin. Pinagkamamalapis na ito yung mga anak. Ano mang kanilang pangailangan, saan man sila naroon sa oras na ito. Alam namin walang bagay na mahirap sa iyo. Tugunin mo sa may malang kaparaanan ng kanilang mga pangailangan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa katang buhay diyan sa kalangitan. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Sa pandalangin namin ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida ang pumami naman lamang gagawa. Nawa hindi o natulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito upang makasama namin sila ang kasyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Tayong lahat ay dumalangin para sa ating po mga personal na pangailangan. Kung tayo po may karamdaman,
kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may sakit sa puso, kaliwang kamay sa ating parte ng puso natin, ang ating gawa ng kabisa sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na sa ating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapayin sa iyong salita. Kapag kami maramdaman ang iyong banal presensya, kami magkaroon ng kapangyarihan pala sila at nagawa ng kaaway sa oras ito. Sa pananggalangin namin gagamit ng Kristo Estrada Almeida, ang pumaminaw naman gagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, magawa ng kaaway. Ay kumunta ka out in Jesus' name. Build in Jesus' name. We bind the power of darkness. Mga panlulupay-pay, panlalamig na ay mga kapatid, ay kumunta ka out in Jesus' name. Magawa ng kaaway, pagkababay sa iglesia, out in Jesus' mighty name. Out in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil natin tumayo mga minamahal, at the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Ang kinin natin na yung ating po mga pinanalangin ay natanggap na natin. Sapat yan ang sinasabi ng Biblia. When you pray, believe that you receive. Amen? Amen. Tatalon tayo 3 beses, magsabi ng sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mga Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.